Magandang hapon. Kumusta kayong lahat mga tropa? Right! So yun, muli tayong nagbabalik sa ating pagbablog. So, dito ulit tayo sa ating manukan. So, nakita nyo naman, lagi na lang umuulan, di ba? So, isa yan sa isang problema natin ngayon. Dahil alam nyo naman, pag ganun na maulan, syempre matubig, di ba? Pag ganun na matubig, maraming pagbabahayan ng lamok. So, yung lamok ngayon ang problema natin. Kasi, yung lamok na yan ang nagkukos ng malaria sa mga manok. Siyempre, pag ganun na gabi, katulad ng itong manok na to, pag ganun na gabi, lalamokin yan, dadagsain ng lamok yan. Kaya, may naisip akong paraan. Na pumasok sa isip ko may parang tumusok sa isip ko tapos lumabas dito. Sabi ko, parang magandang idea to So, yun ang ipapakita ko sa inyo mga tropa. So, yung mga manok natin, pasel-pasel muna tayo. Yung mga manok natin is so far, okay pa naman sila. Yan. Pero, hanggat maaari, dahil malamok na, gagawin natin ang paraan yan para makaiwas tayo sa malaria. Yan. Right, so, dito may hinanda na pala akong isang idea na para sa pag-iwas sa mga lamok o kaya pambugaw ng lamok. Ayan, pambugaw ng lamok. So, dito, meron ako dito nakahandang mga kagamitan. Nandito yung mga kagamitan natin. So, yung tubig natin ito. Ayan. May tubig tayo. Tapos, gagamitin natin is yung wash out. Wash out na pang paligo ng manok. Ayan. Tapos, meron din tayo dito sunrock. Sunrock. Ayun, itong wash out na to, tinutunaw natin. Dati, ang ginagawa ko kasi, pag gano'n na nagpapaligo tayo ng manok is, yung isang sachet is 8 liters. Doon ko siya tinutunaw sa 8 liters. Pero ngayon, isang 4 liters na lang yung tubig na pagtutunawan natin. Yan. Dapat ka muna dito, camera mo. Muna natin. Kaya yung cellphone. Why? Nanonotice to Kasi alam nyo mga tropa, itong camera woman natin, may nakakapansin sa kanya So shoutout mo naman. Shoutout kay, ano pangalan niya? Anthony ba yan? Shoutout kay Anthony, hi! Wala po akong FB account. So, nagtatanong kasi si Idol Anthony Nuevo ng FB account ng ating camera woman pero wala po siyang FB account. Follow nyo na lang po siya sa Instagram. Instagram na lang, pa-follow na lang. Jamberry, tapos /XOXO. That's my Instagram account. Yan. Okay, keep on watching guys. Ito mga tropa. Pag-mixin lang natin to. Ipakita mo itong ginagawa natin para makita nila. So ito, ayan, yung wash out. Tutunaw lang natin sa dito sa may 4 liters na tubig. So, gugupitin natin ng maigi ito para walang sayang. Ayan. So, gugupitin natin sulok by sulok para walang masayang. Kasi sayang din naman, di ba? Tapos yung gunting, ayan. Iluluto natin. So, ito yung naisip kong paraan Ayan. Ano? Lalagyan natin. Nabasa na ako. My goodness. Pero okay lang. Mix lang natin. Mix natin. Tapos lalagyan natin ng sunrock. So, tama lang. So, sige, sukatan na lang natin. Isa, dalawa, tatlo, apat. So, yan nung na-mix natin na pangbugaw natin sa lamok para sa mga manok natin. So, paano ba gamitin to? So, yun. Yun ang gagawin natin. Pero, ito, mamayang gabi pa natin to
gagamitin sa mga manok natin. So, paano ba natin itong gawin? Yun ang malalaman nyo. So, maaga pa naman kasi mga tropa, no? Maaga pa naman kaya mamaya na tayo mag-spray pag mga bandang 7 o'clock. Titignan natin kung effective nga ba yung ginawa nating idea. So, ito pala yung gagamitin natin. So, mayroon tayo nito. Ayan. Ito yung ginagamit ko na pinang-i-spray ko sa mga halaman doon sa mini farm. And so, kung sino nakapanood ng vlog natin sa mini farm, ito yung ginagamit natin na pinang-spray ng ano tawag doon? Kamatay din ng insekto. Pero ito, hindi natin ginamitan para sa chemical. So, ang nilagay lang natin dito sa asukal, baking soda, saka suka, yun lang. So, walang chemical na nandito sa loob. So, ito. Ang gagawin natin. Yung gagawin natin, oh. So, yung hinalo natin na hinalo natin na mga wash out, sunrocks, yan. So, ilalagay natin dito. Malapit na mapuno. Tama na muna. So, bakit may pang-spray tayo mga tropa, no? So, ngayon, dito na ko na ipapaliwanag sa inyo kung paano yung gagawin natin mamayang gabi. Ito yung gagamitin natin. Yung hinalo natin na wash out sa kason rock. Ngayon, napakaganda ng pang-spray na to. Ngayon, ito yung gagamitin natin ng pang-spray sa mga manok natin. Para sa ganon, maitaboy yung mga lamok o kaya hindi sila dapuan ng lamok. Lalo na sa mga paa. Ganyan. O, ayan, paa na Sabi mo noon, siko. Tawa-tawa yung camera woman natin. Ayun, sa paa, ngayon, tapos dito sa mga balahibo nila, sa katawan, may pakpak. Pero yung dito sa may bandang ulo, ganyan. Pero sa mata, yun ang iiwasan natin na malagyan. Tapos siyempre, isprayhan din natin yung tipi nila. So, ayan mga tropa. Ay, malaksadong mapan. Tumplahan natin. Hindi na tulinog pa. Yan, ganda ng spray, oh. Yan, ganyan lang. Oh, yan ah. Yan. Makita ba? Oh, Yeah. ganyan lang. Oh, Kita yan. diba? Yun. So, kita kasi tayo mamayang alas 7 mga tropa. Abangan natin. Titignan natin kung effective nga ba yung idea natin na to. Right. Mamaya. See you mamaya mga tropa. Good evening. So yun mga tropa. So yan, madilim na. So, dyan na-atake ngayon yung mga lamok. So, gagamitin na natin itong ating experiment. Ayan, so experiment natin to. So, ito pala yung tinimpla natin na sunrock wash out. Ayan, tapos hinalo natin sa tubig. So, siyempre, pag ganun kasi na mga malamok mga tropa, di ba? So, kahit na kayo, pag malamok, nai-stress kayo, di ba? So, ganun din sa mga lamok. Ay, sa mga manok. Lamok tuloy. Sa mga manok. Pag ganun na nilalamok sila, siyempre nai-stress sila. Tapos siyempre, yan din yung isang dahilan kaya minsan nagkakaroon sila ng malaria. So, itatry natin to. So, titignan natin kung ano yung magiging resulta nitong experiment natin na to. So, tara, ipasa natin. Uunahin natin yung manok natin. Lapit to, para makita yung manok. Yan, makita yung sprayhan natin. So, kita ba yung spray? Yan, so, ganyan lang siya. Yan. So, sprayan lang natin sa dito. Yan, sa baba, sa kanyang paa. Tapos sa katawan niya. Yan. Katawan. So, ganyan lang mga tropa. Yan, sprayan lang natin ng konti. Tapos sa pipi.
Para hindi pa mahaya ng lamok. Yan. So, ganyan lang. O, tara. Tirahan natin yung iba. Ito. Pumak-spray natin. Ito binubumba kasi ito eh. Yung pinang-spray natin ng mga halaman natin. Yan so. Hindi kasi yata makita yung duga. So yung pag-i-spray pala, huwag natin masyadong ilapit. Yung tamang mawiwiskan lang sila ng ginawa natin na sunrock saka wash out. Ayan. So yun lang. Ayan o. Ayan. Ay, dito pala sa pa. Dito pala sa silong ng pipi. Sa pipi nila. Ayan. Dito. Bila. Ayan. So, madalas kasi na kinakagat ng lamok yung paa nila. Yung sa may ulo kasi yung wala kasing balahibo. Pero yung may balahibo kasi, pag hindi sumuksok yung lamok doon, hindi sila makakagat kasi makapal yung balahibo ng mga manok. Pero pag yung talagang sumuksok yung lamok sa balahibo nila, din talaga sila makakagat sa katawan. Tama na, sa loob. Yung ulo. Kunti-kunti lang naman. Yan. Ito, dito tayo sa broadcast natin. So mamaya, pag natapos tayo mag-spray, magpapalipas tayo ng 1 oras. Tapos titignan natin yung resulta. Ayun mga tropa, may mga lamok na. Oh. Ayun na oh. Kita ba? Hindi yata makita sa camera. Pero yun, nakikita ko na yung mga lamok. So lalagyan natin. So ganyan lang, sa may ulo, sa may palong. Ganyan. Kabila. Kabila. Ayan. Basta huwag nyo lang itutok. So yung spray pala is yung pinakapino. Yung pinakapino yung timplada niya. Ayan o. Ganyan lang. Yung paa. Yung balahibo. Bandang ulo. Kabila. Ganyan lang mga tropo. Sa pipi. Ay, dito naman tayo. Ayun, marami lang dito. Oh, kitang-kita ko na yung mga lamok. Oh, ang dami. Oh, daming lamok. Bumbahan muna natin. Ayun, tirahan natin mga tropa. Sa may paa, sa may tila ng paa, ayan. So, tignan yung mga tropa, no? Gabi-gabi na, pero nakasakasak pa natin. Okay, oh. Ayan, daming lamok, oh. Oh, daming lamok mga tropa. Tira natin. May ng bandang paa. Para makaiwas lang tayo sa malaria. Sa lalim ng pipi. Sa ulo. Sa ulo niya. Wala. Ay, so yung white choco natin. Mga idol. Ikon mo sa puto yan. Ito natin. Bulutan. Right. Mga tropa, yung white choco natin. Bandang baba. Bandang ulo. Ano, nagkakamot na siya sa sobrang dami ng lamok. May pipi. Para mabawasan yung lamok. Yun mga tropa, tapos din tayo. At mamaya titignan natin yung resulta ng ginawa natin. Yung experiment natin kung effective nga ba o hindi. So nakita nyo naman, dito sa banda ron, sa may silong ng Sampaloc,
Grabe yung lamok. Nakita nyo yung kanina nang daming lamok. So, titignan natin mamaya kung ano yung resulta. Right. So, kita-kita tayo mamaya mga tropa. Alright mga tropa. So, yun. Muli tayo nagbabalik. At sisilipin na natin yung mga nokis natin. So, ayan mga tropa. Oh. Ayan yung mga lamok. Oh. Oh. Hindi na sila makalapit sa manok natin. Ayan. Ano, hindi na sila nilalamok mga tropa. Oh. Ito yung broodcock natin, tingnan natin. Ano. Tingnan natin yung silong. Ayan. Wala na masyado. Ayan oh, nakikita nyo yung lamok. Ayan oh. Hindi na sila masyadong lumalapit. Ayan oh. Ayan, dumadapo man sila pero dyan na lang. Ayan mga tropa. Oo. Diba? Effective yung ginawa natin. So ayan. Oh. May mga tropa. Oh. Hindi na sila masyadong nilalamok. So yung ginawa natin na wash out tapos Sunrox tapos hinalo natin sa tubig. Tapos yun ang pinang-spray natin dito is napaka effective pala para hindi lamukin yung mga manok natin. Hindi sila masyadong lamukin, no? So ito yung resulta ng ginawa natin mga tropa. So after 2 hours, ayan. Oh, ganda na oh. Oh. Hindi na masyadong nilalamok yung mga manok natin. So yun. Effective nga mga tropa. Ano? So makakaiwas tayo sa sakit na malaria ng mga manok natin dahil sa ginawa natin na yun. So yun lang yung gastos natin sa pagbibigay natin ng pang-protekta natin sa mga manok is 18 pesos yung wash out, tapos humingi lang tayo ng Sunrox yung ginagamit nilang panlaba. 2 cup lang naman. So hinalo natin yung wash out sa 4 liters na tubig. Na supposed to be dapat yung wash out na yun is dapat 8 liters sana ng tubig yung pagtutunawan natin ng wash out, pero ang ginawa ko 4 liters na lang para mas matapang yung wash out mga tropa. So yun. Ano, hindi na sila masyadong nilalamok. Effective na effective. Tapos ito naman yung ating mga naka-scratch pin. Ayan oh. Wala nang masyadong lamok mga tropa oh. Meron man pero hindi na sila masyadong nakakalapit sa manok natin. Hindi na sila masyadong nakakadapo. Gawa nga nung sa naaamoy kasi nila yung spray natin sa mga manok natin. Ang mga tropa oh. Nakaka-relax na yung mga manok natin. Ayan oh. Relax na sila oh. Yan. Right, so yun lang yung vlog natin mga tropa, at maraming salamat sa inyong walang sawang panonood. Sa mga bago pa po dyan sana bago nyo tapusin tong vlog na to huwag nyo na pong kalimutang mag-subscribe at i-click yung notification bell para updated po kayo lagi sa mga bagong i-upload natin. Right, so yun, magandang gabi po sa inyong lahat and good night po. Good night na po sa inyong lahat. See you po sa next na vlog natin mga tropa.